Sige, let's go. Aka na yung payong para bibidyo ko yung mga... Oras na, ma'am, ha? Nag-ooras na. Ayan, nagawa na yan, ma'am. Ayan, yan ang Villa Costales. Hello! Hello! Mga turista kami! Hello! Kami! Hoy! Hey! Video kami! Aba, wala kami video! Ay, hindi. Meron din yung video ni Okay. Meron din video yung Hindi, ang maganda, yung kinukunan ko yung mga... Ay, Diyos ko! Pag ikaw, itutulak kita sa ilog. Hoy, bago tayo lumabas, kailangan kumain tayo ng vegetable salad. Saan tayo kaya dyan? Isa yan. Mamaya na lang. Oh, yeah. Ay, ginagawa na ba? Ayan ang mga lawan, tira-tira. Ayan! Tira-tira mo tawag dyan. Ano ba nung pang ginabi ni Berta? Ay, balingkit eh. Oo. Ayun, kapal na. Ayun sa ating sinuwang nito. Ang laki pala nitong farm na to. Naku po, Diyos ko. Ayan, mga layan. Saan tayo na? Kakainin. Samantala sa Ay, doon na tayo kakain. nagbalai. Ay, tama na. Ayoko na. Madulas. Ay, dito oh. Hoy, mahaba pala ito. Ha? Ang haba, andun pa oh. Kaya, Ito pa yan. May rabbit tree pa. Diyos ko. Napapunta tayo sa farm. Ang ganda naman. Kaya lang maano din. Ate Remy, dito na lang tayo. Oh, sige. Putik na ang aking sapatos. Saan tayo kakain? Doon, yan. Vegetable salad lang. Ay, kaya dito tayo kumain nga. Oh. Hindi, doon. Oo. Ito'y tulugan. Halimbawa gusto mong matulog. Mga mayana, ayaw, meron ka din ganyan nga. Oh. Tapos hinihingi lang sa amin. Ano ito? Tulugan to. Halimbawa may guest. Tutulog dito. Pero yung kainan doon sa baba. Aba, meron pang ilog sa ilalim. 100 island ka. Walang napala natin eh. Opo. Ay, pero dito ako dadaan. Parang madulas dito. Ito, leto. Last. Pupunta po tayo sa sa Baguio. O, halika na. Kumain na tayo ng salad. Vegetable lang yun ha. Kasi, kaya Vegetable tayo. kaya ako nag-order. Abay, 270 pa pala ang entrance dito. Oo, pagka Hindi, kakain na natin. Tama rin. ay pag nag-order Tao. Oo. hindi, pag nag-order ka ng vegetable salad, Wala na. wala nang entrance. Wala. O, kaya tayo
Mag-order na lang ng vegetable. Mabuti ang aming kasama yung milyonaryo. Oh! Sa susunod, kayo maglilibre. Ay, ang papilakilala milyonarya. Ako pa, walang iya. Ano lang, ano? Dala pa kami nagpunta sa lugar, Ate Reby. Ina, pagkapasko. Hindi, ano, Ay, mga isdang... Hindi! Driver yan eh. Oh. Si Tangye. At saka sino pa niya? Ah, hindi. Nung nagsisimula akong magpaupa ng bahay doon. Si Omer yata. Hindi, si Tangli lang ang ating kasama. Alam mo nga, talagang para ka nasa farm. Ang ganda. Ikaw pa nasa Baguio. O yan, baka gusto mo baka litrato dito ah. Saan? Hindi, dinala sa, maganda din sa ano, kakainan natin. Oo nga po. Ano sabi? Ganda. Oo nga eh. Maputik na Bako tayo tatlo dito, Ari. Maganda tira-tira. Saan? Hindi, doon na, doon sa... Sandali lang tayo. Ay, di, patayin ko na video ko. Yung tirang-tirang yun. Ang tawag para titira-tira. Oo. Sa akin ka maniwala at ako'y sinaunang tao.